Ikadalawamputdalawa ng Nobyembre, Biyernes, ang paggunita kay Santa Cecilia, Dalaga at Martir. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pumasok si Jesus sa patio ng templo at pinalayas ang mga nagtitinda at sinabi niya, "Nasusulat, magiging bahay dalanginan ang aking bahay, pero ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw." Araw-araw na nangangaral si Jesus sa templo. Hangad siyang patayin ang mga punong pari at mga guro ng batas, kasama ang mga matatanda ng bayan. Ngunit wala silang magawa dahil taimtim na nakikinig sa kanya ang buong bayan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, magiging bahay dalanginan ang aking bahay. Ano pa nga ba ang silbi ng templo ng Jerusalem kung hindi ito magiging bahay dalanginan? Ang templo ang siyang sinaunang tipanan ng Diyos at tao. Dahil dito, isinasagawa ang pagsamba ng bansang Israel, ang bayan ng Diyos. Dito inaalay ang sakripisyong hayop para manumbalik ang lahat sa pagpapala ng Diyos. Ito sa harap ng sitwasyon ng kasalanan. Kaya nang makita ni Jesus ang mga nagtitinda sa patio ng templo, pinalayas niya ang mga negosyante upang maibalik sa Ama ang tamang pagsamba. Batid niya na ang mga transaksyon sa pagbili ng mga hayop ay nahaluan ng pagkaganid at pandaraya sa mga mangmang at maliliit. Kasukasuka kay Jesus ang pangyayari, lalo na at may kaugnayan ang mga ito sa pag-aalay ng sakripisyo, lalo na nasa patio pa ito ng templo, taliwas sa kung ano ang dapat mangyari sa tahanan ng Ama. Pero hindi rin naging katanggap-tanggap ang ginawa ni Jesus sa mga pinunong pari, mga guro ng batas at matatanda ng bayan. Sampal kasi sa kanilang pagwawalang bahala ang nangyari, kundi man kontra sa sarili nilang interes. Pagsasagawa, nasa pagiging templo ng Espiritu Santo ang kaganapan ng iyong pagkatao, kung saan nangyayari dapat ang tunay na pagsamba at pakikiisa sa Diyos. Ano ang mga dapat mong palayasin sa iyong pagkatao bilang pagtulad sa ginawa ni Jesus?